Ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at mag-unbox tayo ngayon ng Redmi Watch 2 Lite. Bali, palabas na nga yung Spider-Man dito sa Pinas at itong watch na to is medyo related dito sa Spider-Man na to. Kaya kung manonood kayo sa labas, medyo mag-ingat po tayong lahat. Sana matapos na tong pandemya sa bansa natin, so ingat-ingat po tayong lahat. Itong watch na to is related nga siya sa Spider-Man. Bali, may mga pieces na pwede mong i-download at limited lang yata yung time nito. Siguro mga February, mawawala na yung mga pieces na yon. Sa mga nakabili na, ma-download nyo na itong mga pieces na to, yung Spider-Man pieces. So sa box, yan yung box niya. Medyo simple lang yung box nito, tapos may nakalagay dyan na logo. So sa loob niyan, nandun yung watch. Then may kasama tong charger para dito sa watch natin. At meron siyang manual. Actually yung manual ito sobrang kapal. Parang mga pocketbook na siya. Pero iba-ibang language lang. Pero na-amaze ako, sobrang kapal talaga niya. Kumbaga parang mas makapal pa sa notebook. Parang ganun. Bali ito na nga yung Redmi Watch 2 Lite yan. So, ang nakuha kong kulay is color blue. Pero kung gusto nyo naman ibang kulay, meron naman kayong pagpipilian na brown, olive, pink, ivory, mga ganyan. At madali lang tanggalin yung strap na to. Kung bibili kayo ng ibang strap, ibang kulay na gusto nyo o ibang design, makakapagpalit kayo. Marami yata dyan sa Lazada o Shopee. Sa display, meron tayong 1555 inches TFT display. Resolution 360 by 320 pixel. So, yung PPI nito is 311. Malinaw talaga yung display nito at tatawa talaga ako sa display. Maganda yung display nito. So meron to battery na 262 mAh na battery at tumatagal yung battery nito up to 10 days. Then sa likod meron tayong port para charging para dun sa magnetic cable natin. Bali nandiyan yung mga ibang sensors, yung mga heart rate sensors, SpO2 sensors, yan yung mga sensors niyan. Then sa side meron tayong isang button dito, nandiyan yung power button, tapos pwede mo rin gawing menu button yan. Mamaya papakita ko sa inyo. Then of course, water resistant tong watch na to. Pwede sa swimming pool o kung anong mga activity mo sa tubig, like kung gusto mo magugas ng plato o pwede kang kasama tong maligo. Actually, pwede sa ganun. Then meron siyang 100 workout modes. So iba-iba naman tayo ng mga workouts kung ano yung mga gusto mong workouts. So hindi ka mabibitin kasi 100 plus yung workouts nito. Then meron tayong SpO2 tracking or blood oxygen level. Ang normal nito is 95 to 100. Yun, mamamonitor mo yung blood oxygen level mo dito. Then yun sa heart rate monitoring, meron tayong heart rate monitoring dito. Actually may graph to. Maganda yung graph nito. Makita mo dyan kung taas ba yung heart rate mo. So makakatulong to sa atin. Then pag scroll mo sa taas, makita mo dyan yung notifications mo. Then sa baba may mga settings dyan. So ito DND, then raise to wake, alarm clock, flashlight. Yan, may mga flashlight tayo dito. Actually maganda tong flashlight na to. Tapos wake for 5 minutes. Kung gusto mong naka-on lang siya ng 5 minutes, pwede siya. Then may mga settings like mga paces, brightness, yun, mga DND. Yan, marami tayong mga settings dito. Then sa menu, meron nga tayong workout modes dito. Marami-rami to. Like yung mga indoor, walking, treadmill, trekking. Hindi ko alam kung anong trekking to. Cycling, freestyle, swimming, open water swimming, yoga. Sobrang dami. Then pwede ka pa mag-add dito ng mga menu kung ano yung mga gusto mong activities. Actually marami pong mga activities to. Sobrang dami talaga, 100 talaga. So dito, yon yung mga activities mo. Makikita mo dyan yung stay on track, stats mo, yung heart rate mo, SpO2 level mo, sleep monitoring, stress, yun. Pati yung mga stress makikita mo rin dyan. Then may breathing exercise din to. Actually gamit na gamit ko to. At nakakatulong talaga siya. Kung gusto mo ng magandang paghinga, pwede mong gamitin to. So gamit na gamit ko to. Then cycle, menstruation para sa babae. Yan, meron din siyang ganun. Kung gusto mong i-play yung music mo sa phone, pwede to. Remote para sa camera. Yan, may remote para sa camera yan. Alarm clock, message, notifications, flashlight, settings. So yan mga yan. So dito pa lang sulit yung pera mo. Actually maganda talaga yung watch na to. Para magamit mo yung full features nito, kailangan mo mag-download sa Play Store ng Xiaomi Wear apps. So yan, kapag na-download mo na at na-connect mo na through Bluetooth, ito yung lalabas yan. So pag nasa loob kayo ng apps na yan, makikita mo yung heart rate mo, energy, stress, standing time. Actually pwede makikita yung standing time dito, oxygen level, yan. Then to sa workouts, makita mo dyan yung activities mo, kung ilang distance yung nilakad mo, pati yung maps kung nasan ka. Nakita mo yung battery life din dun sa phone mo at connected nga to. Then may mga settings dito like mga applications, incoming calls, heart rate, sleep, nandiyan yung mga settings niyan. At meron nga siyang mga iba't ibang paces. Dito sa local, yan yung mga paces na dinownload mo. Actually, pwede mo pandagdagan yan. Pwede mong iba-ibayin yan. Then sa online,
makita mo dyan, dito nga yung mga Spider-Man. Pwede mong i-download yung mga yan, tapos i-apply mo lang. At sobrang dami pa. Hindi ko na maisa-isa to, pero sobrang dami talaga. Yan, sobrang dami ng mga pieces na pagpipilian. At sobrang dami pang mga bago dyan. Then, nagustuhan ko sa watch na to, meron siyang double tap to wake. So, sa ibang watch, walang ganun. So, dito, double tap, ma-wake mo na siya. Then, pag takip mo, pwede rin siyang mamatay, mga ganun. Meron naman siyang raise to wake. So, iangat mo lang, mag-o-open na yung watch mo. Ito naman yung konting cons ko sa watch na to. Medyo delay siya ng konti. May time na mabilis siya, may time na hindi. So, hindi ko alam, baka kailangan ng updates to. At nagkukulang talaga ako dun sa response ng screen niya. Then isa siguro pasmado ako kaya hindi siya masyadong responsive. May mga time lang pero hindi naman siya totally na hindi siya responsive. Then nagkukulang ako ng mga ibang features, mga ganun para sa ganitong presyo. So yan yung konting cons ko. Pero maganda naman yung screen niya, tapos accurate yung sensors niya. Then nagustuhan ko is matagal talaga yung battery ng mga ganito. Sa strap is medyo makapal yung strap pero may mabibili nga kayo ng ibang strap kung ayaw nyo ng gantong kulay. So I hope na nakatulong ako sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe channel ko at i-hit yung notification bell. So once again, this is Paul Tech TV. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Up to my chin.